against the earth. At ayan mga par, nag-uugas si Badit ng mga kakainan. Nakaluto ka na, di ba? Yes. Yun, tapos siya magluto ng pakbit. Yan, mag-uugas na siya. I Yan. remember. Ano I yun? remember the day. Yun. Yung At sinain ko pala. ipuntan mo. Napaisip ko. Ay, nako. Ay, naku. Kalimutan yung sinaing. Baka totoo na. Ay, buti na lang inahon na. Ay, nahon na. Nakalimutan ko. Muntik maalala. Paalala. At bubumban natin para mabilis yung paghugas niya. At kami nakapagbuhos na para mamaya kainan na. Tulungan na natin siya. Yan lang muna natin content. Sana all talaga. Kung naghahanap po kayo ng dishwasher, kindly contact me. Char! Pwede sana natin tulungan maghugas kaso mapapas mo na yung kamay. Pagod na. Ano na lang. Tumba na lang. Ito, di pinarin mo kada talaga. Mainit. Kung kailangan nyo po ng tagahugas, contact nyo lang po sa 09 ay 0909-0909. 11 po yun na 09. hindi 09. Kayo na po bahala sa siyam na susunod. 9 digit. Then kung naghahanap din po kayo ng tagaluto, uy, Ay, uy, may tagahugas na. may tagahugas na kayo, may tagaluto pa. Uy. Swerte talaga. Wala nang hanapin pa. Kung sa Tagalaba naman po, di nyo po ako maaasahan dyan. Pag ako madali. Abang-abang sa mangyayaring kainan. Alam na. Talaga to. Shout out po pala sa ex ko. Ngayon ko lang po na-realize. Ang pangit mo pala pag di kita mahal. May hugot ah. Kung nanonood ka man. Manonood ka. Nanonood ka man ngayon. Malaki na ako ngayon. Dati extra small pa lang ako. Ngayon extra large na. Buti makulimlim, no? Nag-isama yung panahon. Parang uulan po yan. Kaya po naman nandito. Oo. Doon hindi. Oo. Ano ko lang doon? Ano lang, kumbaga... Ambon-ambon. Oo, kunti lang. Hindi yung tulad ng isang araw. Malakas dito kapon. Malakas ka po. Sabi na, nagkulog-kulog lang doon. Dito muli. Ay. Ay, sawat mo na pala dyan. Para yung kuhaan na lang. Ha? Kano mo dyan? Sawat mo pa. Ha? Ano mo?
Nawasa. Nawasa talaga to. Bilis talaga to. Ang bulo. Ano ba? Isa pa. Bilang. Yan lang. Ano? Jadi, nagasan mo ulit. Ano ba? Sabi mo ulit. Ano? Ano? Ay na. Ayan, tapos na. Tapos na din po yung aming content. Ay, Tan tadan, tan tan tadan. Wala na talaga. Angkat ka? So, gagawin kami dito. Di ba ano? ito ko na po takot po. Wait lang. Tapos na ako nandun. Tapos na lahat-lahat. Okay lang. Kita. Tay, tama na yan, Tay! Ano mo na? Pangarap ko, busog na ako. Mahirap edit ang vlog natin. Oo, mahirap yak yun. Ayan po, kainan na. Tanghalian. Ulam. Ay, sila pa dito, sila na tayo. Ano ulit? Ayan. Ikaw, sabay na. Mahuli ka na naman. Mahuli ka na naman yan. Sabay na. Sabay na nga ako para... Para masaya. Sabay ka na. Sasabay lang? Para na si Bisin. Sabay. Para masarap magkamay. Edit din. Na-edit. Kasi bago pa. Na-edit na yan. Linggo ngayon. Kaya pa ako mag-tiates. Hindi pa lang, doon lang. Nabubulo na ito. Kag-tiates na ngayon. Ulit. Balik ka na rin. Balik ka tayo. Mga tayo. Tagal yun. Perfect. Ang totoo mo, mayroong baga dyan na nadadaanan ako. Nakita ko dyan sa may malapit na mayroon pa yun. Hindi naman pa yung Hi, guys. Kompres. Wala na po dito lang din. Wala mo. Kompres. Sige lang. Sarap ng gulay, no? Daming gulay. Walang tawag, no? Walang tawag, no? Wala nang saw. Dali na ako. Daming gulay. Daming gulay ka na. Malupit ang loto. Pangkuha na naman ito. Daming gulay. Yan. Sino may pagpapit
Pili ka dyan. Dito ka na. Dito ka na. Muna na mama? Galing na. Kevin, wala na naman ako nakikita. Patuloy na ba? Pili mo na naman. Ano? Anong na? Layo ah. Tuloy ako. Nakol. Wala kong buhat. Turn na! Yung na yan. Kevin, susong mag-uula. Ah, dito. Dito tuod. Ang lumang pipaw. Dala mo yung gin tayo ulo tayo. Yung dala mo ulo. Wala nang ulam. Kunti. Hindi mo na ako titino. Nakito ko. Bet na. Pag nililin sa vlog eh. Kung pino yung mga sinasabi niya. Wala nga yung banggit niya. Yung tayo. Siyante. Edit pa naman. Pinoy po. Pwede sa Facebook. Hindi mo lang. Ganun to. Ganun. Kain tayo. Ha? Subukan ka lang tayo. Sige lang mo. Ay, pinapaselos mo ko tayo. Ayun, nagulong lang. Tulog sa tulog. Pwede! Ano nga yun? Ano nga yun? Independence. Yan yung sabi mo kanina, Jin, na mahal mo sa kay. Mahal daw kasi bilang ama. Pinapaselos mo ko tayo. Selos ako dito. Yellow. Ikaw ay nagawan mo kay tatay. Dad, kanin mo na! Sabi niya, ay, di mo, ay! O sige, pinurapak mo. Hino pumunta ka na. Ayun pa nga. Mali na. Kaya tigudin pa utang na. Pakano mo na rin, Jay?
Dapat may insura, dapat sira. Kaya kadakol. Ilang. Bibigyan kita. Leo! Ay, mga Happy Independence Day! Sige, Jason, Happy Father's Day! Kamusta ka mo? Ano man? Okay lang, usap naman na ako ng nakita ko. Nakol. Usap naman na ako, nakita ko sa kanina. Ay! Ako talaga. Iba pa lang. Iba. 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 Pili mo ng kulay. Iba ko na mga gagawin. Iba ko na yun. Utang ikaw pa utang. Iyong malis ka na ate. Bakit? Ano? Kaya ba din patubo? Patubo. Ayaw ko ni gulay. Pili. Pili gusto mo. Kulay kulay. Na. Nakakain na. Naubusan ka agad siya. Naubos ka agad. Tinda. Lalo din ang chichinilas yan eh. Tipid ah. Laging nakapa talaga yan eh. Tipid. Ang baga, Jin. Dio. Pound for pound. Din. Amo, Jin. Pound for pound. Ano? Patron, no? Uli na ka mo. Amo. Uli na kami. Tapos na. Happy Independence! Amo. Kuya Jason! Happy Ah. Father's Day! Amo. Buhay. Kita sana magkaya. Yes. Ako, happy babayero day! Amo. Happy babayero day ka lang ako! Kita sa mga kay bata. Ha? Ato kita sa bitang mag-rallying ano. Amo? May rights kita? Oo. Hindi. Iba to si Kuya Jason! Amo. Taga Sibit San sa mga Oo. Ang uli na kami. Ano kang sipag ano? taga Pito! Si Kuya James, taga-alok sa Kuya James. Ayan, uwian na po. Ang si tatay. Ay, yung tripod ko. Subok ka sa di, lunadan. Ay, sa doon. Uwian na. Up, guys! At ayan na si Nona. Init. Uwi na kami. Kakawin nyo lang. Lakad lang talaga. Wala talaga masakyan doon, no? Sige.
Ito yun. Duman kami dito sa may LCC. Kasi may bibilin si Otol. Dito siya dati naka-assign. Ng guard pa siya. Grabe init. Ayan. Duman ako dito sa bahay. Kasi birthday ng kapatid ko, magja-Jollibee sila. Mang inasal. Yun, happy birthday. Mang inasal pala. Yes. Palagi nakakalimutan mo pa. Oo nga pala. Ba't naka-lipstick ka? Hindi ay nakita. Pangigin man ano. Ida. Uwi na tayo. Pinapakuha ka. Ay, di na. Tara na. May pupuntahan tayo. Doon. Nagkaon na pa. Pinapakuha ka. Nag-arcade kami. Ng mama mo, tara na. Andiyan na yun? May pupuntahan tayo. Andiyan na yun. Tara na. Okay na yan, suot mo. Makuha ninyo ito, Igin, ha? Ayaw saan pagkakita ni Gin.